isang sa agiwayway tinwangan. Nagagat niyang Albertin natari patu ay tiningwen pagulir ng naskin at uladan. Awan kanya na't banog inaw daw lataas sumalog uray magkasinit pa'y iriti pudong. Nagaragkad lata uray at sa gubanit na agpastan wang iti panakainan na. Kasta niyang Albertin sa lasmang pet no di maleman tati kayat na rumang ay panagbiyagan. Nunalpas tiraraepen apa ng birok panggidanin alatiro tadandanin panagaapten. Ngem apay tanalitay tabagam nalpay di na amwam iti presyo iti pagay. Niyang Albertin di payong misem na pampay kiti nagiinumen ngem kung nana sumulit ang tulig scrapping. Sumarunong apa nagtatalo raep kat si kakit ni maton doble pa iti presyo ti abono. Awang peke danom regasyon de gasolina iti padanom niyak Albertin nang isaldan taltalo. Dinansa ang masakan tadim maken iti pamilyang tatay baro nang agpaspasakit ng asawa. Nagragsak ti pakasar na palsirito ipalsirita ngem nalakong ngantay may sanga ektarya. Kasta niyang Albertin sa lasmang pet no di maleman anyang narigat di nalaro mang ayin. Adan na pugo niyang Albertin isupayan na pagpagkatasen alatiro madlawalo makayin.